Muling magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral sa ika na baitang. Narito muli tayo para sa isa namang pag-aaral sa araling panipuna. Halika, samahan ninyo kong tuklasin ang kasaysayan ng ating bansa. Ready na ba kayo? Kung ngayon pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell upang maging updated kayo sa aking mga susunod pang YouTube video. Ang paksa na aking tatalakayin sa araw na ito resulta ng pananakop ng mga Amerikano. Layunin ng aralin, pagkatapos ng aralin na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahan na una, naipapaliwanag ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa bansa. Pangalawa, naiisa-isa ang mga naging ambag ng mga Amerikano sa bansa. At pangatlo, natutukoy ang mga naging ambag ng mga Amerikano sa bansa. Pero bago tayo magsimula, magkaroon tayo ng isang balik-aral tungkol sa inyong nakaraang aralin. Ang inyong nakaraang aralin ay tungkol sa pamahalaang Commonwealth. Ngayon, magkaroon tayo ng isang pagsasanay kung naaalala nyo pa ang aralin na yon. Handa na ba kayo? Una, siya ang naging ama ng pambansang wika. Siya ba ay si Manuel Rojas? O Manuel El Quezon? Ang sagot, Manuel El Quezon. Ikalawa, ito ay programang inilunsad ni Manuel L. Quezon upang may pagtanggol ang labas at loob ng bansa. Ito ba ay Public Defender Act o Tanggulang Pambansa? Tama ang inyong sagot. Ang sagot ay Tanggulang Pambansa. Ikatlo, ito ay karapatang ibinigay sa mga kababaihan ayon sa saligang batas ng 1935. Ito ba ay karapatan sa pagboto? O ito ba ay karapatan sa edukasyon? Ang tamang sagot, karapatan sa pagboto. Ikaapat, ito ay batas na nagtatakda ng walong oras na pagtatrabaho sa manggagawang Pilipino. Ito ba ay minimum wage law? or ito ba ay 8-hour labor law? Tama ang napili. Ang, ang sagot ay 8-hour labor law. Panglima. Ito ay programang inilunsad na susuri sa magiging pambansang wika ng bansa. Ito ba ay surian ng wikang pambansa? O ito ba ay surian ng dialektong pambansa? Ang sagot ay Surian ng wikang pambansa. Ikaanim ito ay batas na inilunsad upang kung saan magkakasundo ang umuupa at ang nagpapaupa sa pamamagitan ng kontratang lalagdaan ng dalawang panig. Ito ba ay minimum wage law o ito ba ay tenancy act? Tama ang iyong sagot. Ang sagot ay tenancy act. Nakuha nyo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung ganon, congratulations. Nakikita nyo ba ang mga larawan na ito? Saan nagmula ang mga bagay na ito? tama ang naiisip. Ang mga bagay na ito ay nagmula sa Bansang Amerika. Ano ba ang dapat mong malaman sa aralin natin ngayon? Ano ang naging resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa ating bansa? Ano ang naging ambag nito sa mga Pilipino? balik tanaw sa nakalipas na aralin. Sa inyong nakalipas na aralin ay pinag-aralan natin ang tungkol sa pamahalang Commonwealth. Ang pamahalang Commonwealth ay naitatag ayon sa batas Tidings McDuffie. Ayon sa batas, naitatag ang pamahalang Commonwealth upang mabigyan ng sampung taon ng mga Pilipino sa paghawak ng pamahalaan bago ibigay ang ganap na kalayaan nito noong 1946. Subalit so, hindi ito natuloy dahil sa pagpasok ng ikalawang digmaang pandayigdig. Nahalal bilang Pangulo ng Pamahalang Commonwealth si Manuel Luis Quezon, na ang naging katunggali sa halalan ay si Emilio Aguinaldo. Nahalal naman bilang Vice Presidente si Sergio Osmeña Sr., may mga programang ininunsad sa ilalim ng pamumuno ni Manuel L. Quezon. Ito ay ang tanggulang pambansa, pagsusuri sa magiging pambansang wika, katarungang panlipunan, at pagbibigay ng karapatan sa mga kababaihan sa pagboto. May mga batas na ininunsad upang mapangalagaan ang kapakanan ng mga mahihirap na Pilipino. Ito ay ang minimum wage law, 8R Labor Law, Tenancy Act, at Public Defender Act. Resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa ating bansa. Nang sinakop ng na mga Amerikano ang Pilipinas, nag-iwan ito ng na mga pagbabago sa ating bansa. Binago nito ang ating kultura, paniniwala, pananamit, wika, sistema ng pamamahala at pang-araw-araw nating pamumuhay. May limang ipinamana ang mga Amerikano sa ating bansa. Una na rito, ang sistema ng pamamahala o patakarang pampolitika ng mga Amerikano. Ikalawa, pagpapabuti ng edukasyon. Ikatlo, kulturang Amerikano. Ikaapat, pagpapabuti ng kalusugan ng mga mamamamayan. At ang ikalima, pagpapabuti ng transportasyon at komunikasyon. Sistema ng pamamahalang Amerikano o patakarang pampolitika ng mga Amerikano. Nang binigyan ang mga Pilipino ng pagkakataon na mamuno o humawak ng katungkulan sa pamahalaan, itinuro sa atin ng mga Amerikano ang malayang pamamahala. Ibig sabihin ipinakilala nila sa atin ang kanilang sistema ng pamamahala na kung saan maaaring mamahala ang sinumang tao anuman ang kalagayan o estado niya sa buhay basta handang maglingkod sa bayan ipinakilala sa atin ng mga Amerikano ang konsepto ng demokrasya o malayang pamamahala Pagpapabuti ng edukasyon ang edukasyon ang pinakamalaking ambag ng mga Amerikano sa ating bansa. Dala ng pagbibigay nila ng pagkakataon sa lahat ng Pilipinong makapag-aral ng libre. Nagtatag ng libreng edukasyon para sa elementarya ang mga Amerikano noong 1901, alinsunod sa batas bilang 74. Ang National Council of Education ay naitatag upang magpayo at gumabay sa pamahalaan ukol sa pagpapabuti at pagreforma ng sistema ng edukasyon. Napagtuunan din ng pansin ng pamahalaan ang lahat ng antas ng edukasyon sa pampubliko at pribadong paaralan. Ingles ang naging wika sa pagtuturo sa lahat ng paaralan sa bansa. Nabigyan diin ng edukasyon ang pagtuturo ng bukasyonal, character education o edukasyon sa pagpapakatao, pagpapakilala sa kultura ng mga Amerikano at pag-alis sa sapilitang pag-aaral ng reliyon sa mga paaralan sa bansa na inilunsad sa panahon ng Espanyol. Dahil dito, natuto ang mga Pilipino na magsalita ng wikang Ingles, magbihis gaya ng mga Amerikano, kumain ng mga pagkaing Amerikano at higit sa lahat ay mag-isip gaya ng mga Amerikano. Thomas Sites Noong panahon ng mga Amerikano, nagsilbing mga guro ang mga sundalong Amerikano nang inalis ang pamahalang militar sa bansa at pinalitan ito ng pamahalaang sibil noong 1901. Pinalitan ito ng mga gurong Amerikano sakay ng barkong SS Thomas papuntang Pilipinas. Dahil dito, tinawag silang Thomas Heights. Dahil sa sinakyan nilang barko. Pagbabago sa kultura ng mga Pilipino. Dahil sa sapilitang paggamit ng wikang Ingles bilang wika ng pagtuturo, natuto ang mga Pilipino na sumulat ng nobela, maikling kwento, tula at dula sa wikang Ingles. Si Zoilo M. Galang ang nakapagsulat ng unang nobela sa Ingles. Ang mga Pilipino ay nagkaroon din ng bagong libangan dahil sa mga pelikulang galing sa Hollywood na kung saan unti-unting itong pumatay sa mga sarswela ng Pilipino. Dagdag pa nito, naging mahilig din ng mga Pilipino sa larong sports, gaya ng basketball, boxing, at baseball, na lubusang naka-impluensya sa mga Pilipino dahil sa kulturang Amerikano. Naka-impluwensya rin ang kulturang Amerikano sa mga Pilipino ang pananamit, gaya ng pagsusuot ng Amerikana o tuxedo, pagkain, at paraan ng pamumuhay ng mga Amerikano. Pagpapabuti ng kalusugan ng mamamayang Pilipino naitatag ng mga Amerikano noong 1901 ang Lupon ng Kalusugang Pampubliko. Kung sa kasalukuyan natin ay yun ang ating Kagawaran ng Kalusugan o Department of Health. Sa panahon ng Amerikano, tinatawag itong Lupon ng Kalusugang Pampubliko. Dahil dito naipatayo ang klinika at ospital sa bayan. Ang Philippine General Hospital ay naitayo noong 1910, ang pinakatanyag na ospital sa bansa. Ang mga sakit na kolera, tuberculosis at iba pa ay nasugpo dahil sa makabagong medisina. Sa larawang ito makikita ang Philippine General Hospital na naitayo noong 1910. pagpapabuti ng transportasyon at komunikasyon. Pag sinabi natin transportasyon, ito ay ang pagsakay o paghatid ng mga kagamitan, produkto, maging mga tao mula sa isang lugar patungo sa isa pang lugar. Komunikasyon, ito ay pag-uusap ng dalawang tao mula sa magkalayong lugar. Paano napabuti ang transportasyon at komunikasyon sa ating bansa Noong panahon ng Amerikano, napabilis ang transportasyon sa bansa nang ipakilala ang mga demakinang sasakyan, sasakyang pandagat at sasakyang panghimpapawid. Dahil dito, napabilis ang pakikipagkalakalan sa iba't ibang panig ng bansa. Sa mga larawang ito, makikita ang tren na, na ipinakilala ng mga Amerikano sa mga Pilipino. ang barko at ang eroplano. Umunlad rin ang komunikasyon sa bansa nang ipakilala ng mga Amerikano sa mga Pilipino ang telepono noong 1905 at ipinakilala rin ang radyo bilang paraan ng komunikasyon. Ngayon alam nyo na ang mga naging ambag na mga Amerikano sa ating bansa. Muli natin isa-isahin ang mga naging ambag nito. Una narito, pagpapakilala ng konsepto ng demokrasya o malayang pamamahala. Ikalawa, pagpapabuti ng edukasyon ng mga Pilipino. Ikatlo, pagpapabuti ng kanilang kalusugan. At ang ikaap pagpapabuti ng transportasyon at komunikasyon. Ngayon, magkaroon tayo ng isang talakayan. Pag-usapan natin. Sagutin ng tanong. Maaaring i-post ang video upang isipin ang tamang sagot. Handa na ba kayo? Una, bakit pinalaganap ng mga Amerikano ang edukasyon sa bansa? Ang sagot: Pinalaganap ng mga Amerikano ang edukasyon sa bansa upang mabigyan ng libreng pag-aaral ang lahat ng mga Pilipino, maturuan ng wikang Ingles, at palitan ang kulturang Pilipino ng kulturang Amerikano. Ikalawa, ilarawan ang pagbabago ng sistemang edukasyon sa bansa? Ang sagot, dahil sa sistema ng edukasyon hatid ng mga Amerikano sa bansa, natuto ang mga Pilipinong magsalita ng wikang Ingles, kumain ng mga pagkaing Amerikano, at mag-isip gaya ng mga Amerikano. Ikatlo, ano ang epekto ng mga pagbabagong na pag-aralan sa pamumuhay ng mga Pilipino? Ang sagot, nabago nito ang kultura, paniniwala at kaisipan ng mga Pilipino dulot ng kulturang Amerikano. Ikaapat, ipaliwanag ang pagbabago sa transportasyon at komunikasyon sa panahon ng mga Amerikano. Ang sagot, Napabilis dito ang transportasyon dahil sa mga demakinang sasakyan, sasakyang pandagat, at sasakyang panghimpapawid. Napabilis din ang komunikasyon dahil sa paggamit ng telepono at radyo. Panglima, sa inyong paaralan, ano ang pagbabago ng sistema ng edukasyon? Ang sagot, noong panahon ng Amerikano, wikang Ingles ang wikang ginagamit sa pagtuturo. Ngayon, maaari nang gamitin sa pagtuturo ang wikang Tagalog. Dumako na tayo sa ikalawang pagsasanay. Piliin ang tamang sagot. Sagutin ang tanong. Mayroon kayong limang segundo upang isipin ang tamang sagot. Handa na ba kayo? Una, anong uri ng pamahalaan ang ipinamana sa atin ng mga Amerikano? Ito ba ay militar, o ito ba demokrasya? Ang tamang sagot, demokrasya. Ikalawa, ano ang tawag sa mga gurong Amerikano sakay ng barkong SS Thomas? Ito ba ay Thomasite? o ilustrado. Time is up. Ang sagot. Thomas Hites. Ikatlo. Ano ang impluensyang hatid sa atin ng mga Amerikano pagdating sa kultura? Ito ba ay paggamit ng wikang Ingles? O ito ba ay Paggamit ng po at opo. Ang tamang sagot, paggamit ng wikang Ingles. Ikaapat, ano ang naiambag ng mga Amerikano pagdating sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga Pilipino? Ito ba ay pagtatayo ng mga simbahan? o ito ba'y pagtatayo ng mga ospital at klinika? Time is up. Ang sagot, pagtatayo ng mga ospital at klinika. Panglima, ano ang ipinakilala ng mga Amerikano sa mga Pilipino upang magkaroon ng mabilis na transportasyon at komunikasyon sa bansa? Ito ba yung mga sasakyan, telepono at radyo? O ito ba yung mga kotse, cellphone at laptop? Time is up. Ang sagot ay mga sasakyan, telepono at radyo. Nakuha nyo ba lahat ang tamang sagot? Kung ganon, magaling. Ano ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa ating bansa? Ano ang naging epekto nito sa mga Pilipino? Tandaan, nang sakupin ng mga Amerikano ang bansa, natuto ang mga Pilipino na magsalita ng wikang Ingles. Natutunan rin ng mga Pilipino na kumain ng mga pagkaing Amerikano at manamit tulad sa mga Amerikano. Natutunan rin ang mga kulturang Amerikano gaya ng pagkahilig sa sports, pelikula at tanghalan. Lubhang nakaapekto sa mga Pilipino ang kulturang Amerikano dahil binago nito ang pamumuhay, ugali at damdamin ng mga Pilipino. Ngayon, oras na para sa isang maikling pagsusulit. Ihanda ang panulat at papel. Maaaring i post ang video upang isipin ang tamang sagot. Ready na ba kayo? Panuto. Piliin ang titik ng tamang sagot. Una. Ano ang wikang ipinalaganap at itinuro sa atin ng mga Amerikano sa bansa? Letter A. Wikang Tagalog. B. Wikang Ingles. C wikang Hapon o letter D, wikang Arabo. Pangalawa, ito ang pinakamalaking naiambag ng na mga Amerikano sa bansa upang mabigyan ng libreng pag-aaral ang mga Pilipino. Ito ba ay letter A, Relihiyon? Letter B, Wika? Letter C, Politika? O letter D, edukasyon. Pangatlo, ito ang pinakatanyag na ospital sa bans sa bansa na naitayo ng mga Amerikano noong 1910. A. Philippine Heart Center B. Philippine General Hospital C. Philippine Lung Center O D. Cultural Center of the Philippines pang-apat Kailan ipinakilala sa mga Pilipino ang telepono? A. 1902 B. 1903 C. 1904 O D. 1905 At panglima Bakit pinalaganap ng mga Amerikano ang edukasyon sa bansa? A upang palitan ang kulturang Pilipino ng kulturang Amerikano? B. Upang mabigyan ng libreng pag-aaral ang mga Pilipino? C. Upang turuan ng wikang Ingles? O D. Lahat ng nabanggit ay tama. Gusto nyo bang malaman ang mga tamang sagot? Sige, tingnan natin kung tama ang mga napili ninyong sagot. Simulan natin. Una, ano ang wikang ipinalaganap at itinuro sa atin ng mga Amerikano sa bansa? Ang tamang sagot letter B, wikang Ingles. Ikalawa, ito ang pinakamalaking naiambag ng mga Amerikano sa bansa upang mabigyan ng libreng pag-aaral ang mga Pilipino. Ang tamang sagot, letter D, edukasyon. Ikatlo, ito ang pinakatanyag na ospital sa bansa na naitayo ng mga Amerikano noong 1910. Ang tamang sagot, letter B, Philippine General Hospital. Pangapat, kailan ipinakilala sa mga Pilipino ang telepono? Ang tamang sagot, letter D, 1905. At pang lima, bakit pinalaganap ng mga Amerikano ang edukasyon sa bansa? Ang tamang sagot, letter D, lahat ng nabanggit ay tama. Tama ba lahat ang nakuha ninyong sagot? Kung ganon, magaling. Sana naibigan ninyo ang bidyong ito. Maraming salamat sa panonood at pakikinig.